Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Na miyembro ka niyan, pwede ka nang arestuin at hulihin? Hindi Again, mere membership in an organization, even if it is declared a terrorist organization, does not per se make you a criminal unless you took part in the crimes being alleged to have been committed. Pangatlo, significant itong deklarasyong ito ng Anti-Terrorism Council. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, binuksan nila yung definisyon, pinalawak nila yung definisyon ng teroristang grupo. Na madalas, hindi ba sa normal na pag-iisip, sa ordinaryong pag-iisip, isipin natin, BIFF, Maute, di ba, Jemaya Islamia, ISIS, di ba? Ito, ang pinangalanan ay isang lokal na grupo na armado. In other words, ang direksyon bang pinupunta ng ATC ay sino mang may PAGS, Private Armed Group, ay pwedeng madeklarang terrorist organization? At kung sakasakali, dagdag ba ito sa mga kasong isasampa nila? Halimbawa, dun sa 10-11 nakabahagi sa deklarasyon nila? DOJ lamang siguro makakasagot niyan. Ito ba'y president na pwede nang saklawin ng terrorist tag ang PAGS? Sir, the mere fact na Wala ako nun kaya hindi ako concerned doon. Pero may ilan na sigurong concerned doon. No, it's just a concern that it's being expanded. may anan din siya. Sir, sorry. So, yung tanong mo, sir, na pwede na magsaklawin yung may mga, PAGS, sir. It's your, should it be a concern for Filipinos, sir? No, not really. All I'm saying is it's being expanded. It's being expanded to mean that. And it is broader than our usual concept of a terrorist group. Hindi ba? Parang, hindi ko kinokontra, hindi ko ini-oppose, hindi ko kino-question. Sinasabi ko lang, dapat gising tayo na lumalawak yung definition. We will see that in the next couple of months and years. For example, in the United States, you often hear the phrases being used by the opposition, the Republicans in the U.S., saying that the Department of Justice is being weaponized. The FBI is being weaponized. So the same is true here. There is always that potential to abuse and weaponize agencies of government to silence the political opposition. I don't think that's present in this particular situation. But that gives us enough reason to be vigilant about it, to be aware about it. And as I said earlier, just be aware na lumalawak yung definition. Hindi ko sinasabing mali ang implementasyong ito at ang interpretasyong ito, pero lumalawak siya. Pero yung, sir, yung klasa, yung pagkante Teves na terorista, according to your reading of the anti-terror law, pasok talaga siya, sir. Posibleng pumasok, oo. But if I remember correctly, man, I was still in Congress when this law was, tama ba? Wala kaya ta dito sa... Nasa Kongreso ako nun. Sa Kamara. Pero In the sir, House. yung bagong anti-terrorism law. Amendment lang naman yun eh. Yung dati. Yung dating anti-terror law. Ang intensyon ng pinasa yung batas na yun, kung maalala ko, yun nga, kahit naman siguro kayo eh. Maute, ISIS, Jemaya Islamia, di ba? In fact, for the longest time, I'll give you an example. Naunang dineklara ng America New People's Army bilang terrorist group. Ang Pilipinas, hindi pa dinedeklarang terrorist group ang NPA. Di ba? So may mga ganong laro, conflict at play. Ang BIFF, dineklara na bang terrorist group? Para, di ba? Hindi pa ba? BIF, yung Bangsamoro Islamic. Hindi pa? Ang Maute, dineklara na bang terrorist group? Oo. Kinalaban na natin at lahat, ha? Nakipagyera na tayo sa Marawit lahat, ha?
Nagkaroon ba ng panahon ng ATC na ideklara man lamang sa gitna ng bakbakan? May ATC. No, mas alam niyo siguro kayo may institutional memory. Pero ang punto ko lang, Oo, parang din. kailan ba yung huling nagdeklara ng terorista ang ATC? O kailan una nagdeklara? At sana kayo na yung tumingin ng listahan ng mga dineklara nila para makita natin yung klasifikasyon ng kada deklarasyon. Sen, ano nalanggit po? No? She and then... Sorry ko ako yung Myla. nagtatanong kasi hindi ko rin alam yung Myla. sagot. She, Myla? Kanya. Hindi sir, yung sinabi niya kasi na lumalawak, Bagong hairdo ba yan? ha? Bagong hairdo yan. Magandang hair Posibleng bago, posibleng pumasok pa rin yung dinidiscuss niyo sir. Pero sir, di ba dati may mga argument na kung hindi clearly stated sa batas, di ba, parang hindi dapat yun covered. Pero sa sitwasyon na in-example niyo sir kanina, paano sir yun? Well, may proseso naman tayo dyan sa bagay na yan. In fact, obvious naman, nakikita natin sa social media na aktibo at may abogado si Congressman Teves. Malayang pwedeng questionin ng abogado ni Congressman Teves ang deklarasyong ito ng ATC. Ito nga ba ay sumusunod sa probisyon ng batas at intensyon ng Kongreso nung pinasa yung batas. He has his remedies. It's not for me to question it and to file a case questioning it. He has his own lawyers to do that job for him. Although tinatawanan niya ni Congressman Teves at ang abogado niya, hindi pwedeng matapos sa tawa yon. Marahil pinagpaplanuhan nila na questionin yan sa husgado. Pero yung personal stand niyo sir when it comes to crafting law sir, di ba what is No, not I read the stated or provision of stated? law eh. Using violence, di ba, in order to intimidate a segment of the population. Now, if you think of the allegations against him, allegations not fact. Hindi ba kung talagang siya yun, kung talagang ginawa niya yun, hindi ba yun ang naging epekto? Sabi nila, marami na nangyayaring patayan di umano ron. Hindi ba intimidation din yun at pagtanggal ng kapangyarihan o karapatan ng mga kababayang piliin yung gusto nilang piliin, iboto yung gusto nilang iboto? Kaya nga lang, yung ordinaryong konsepto nga kasi natin, armadong grupo, 911 binomba, alam mo yun, ito pinapalawak. Yung mga armadong grupo sa Amerika, armado na pinasok ang Kapitolyo ng Amerika. Amerika na ang isa sa may pinaka-advanced na batas sa terorismo Dineklara ba nilang terorista yung mga local armed groups na yon? So ito, bago to. Hindi ko sinasabing mali, sabi ko lang, basta't alam lang at nakikita natin na pinapalawak nito ang definisyon ng terorismo at terorista sa ilalim ng batas natin. Magandang test case para questionin sa court. At may magaling na abogado si Congressman Teves para gawin yan. Sino yun? May additional question ka? Oh, sir, so kung ganun, pinapalawak yung definition. Sabi niyo nga kanina, dineclare na ba na terorista ang maute, ang IC, ang Dineclare iba na ba? pang Hindi ko grupo? alam. Parang hindi pa yata eh. Pero, so ibig sabihin ito, No, but how can you declare an individual to be a terrorist and not name the group? But was the group ever declared as such? Hindi pa ba? No. No, but I'm looking at it as a student, Meaning, sige, dineklara. Meaning, mukhang pasok naman. Korte lang makakapagsabi kung pasok nga ba o hindi. Pero sino-sino ba yung nadeklara? Kasi yung clearly papasok sa definition yun ay Maute, ISIS, Jemaah Islamiyah, di ba? Yung the usual suspects. so, Maganda lang makita ano ba yung track record ng ATC sa pagdedeklara. sir, so it also gives question kung parang sino ba ang tinitignan or parang nagiging picky yung ATC? Hindi naman. Gaano kadalas ba sila nagpupulong? Ilan ba yung nasa agenda nila para ideklarang terorista? Nauna lang ba to o marami bang ibang pending pero may hinihintay pa? Hindi ko talaga alam Mas magandang sumagot ng mga katanungan yan ay ang ATC at ang mas magandang mag-question ng deklarasyong yan
ay ang abogado ni Congressman Teves. Pero hindi ba kayo personally rin napapaisip na bakit ang daming existing na armed groups? Yun nga, kagaya ng mga in-enumerate nyo. Hindi ako nawawala ng tulog sa gabing iniisip yan, kung yun yung tanong mo siya. Hindi, sir. Alam ko nakakatulog ka kasi masaya yung gabi mo. Pero, sir, eto ba, isang maganda rin na palaisipan na bakit yung mga existing armed groups parang wala sa picture, all of a sudden, may isang politician na biglang nasali at natag as Well, terrorist. makakaasa ka siya, natatanungin ko yan, at isa yan sa tatanungin ko pagdating ng budget deliberations. Para din malaman nating lahat. Dahil pag humingi sila ng pondo at budget mula sa Kongreso, yan ang pinakamagandang pagkakataon para dinggin kung ano nga bang trabaho ang ginagawa nila. Hindi dahil tutol ako Hindi dahil kinakampiyan o sinasang-ayunan ko ang pagtutol ni Congressman Teves. Pero dahil magandang malaman kung saan nga bang pinaguhugutan at pinanggagalingan ng ATC kaugnay sa bagay na ito. At kung kinikilala nga nila na medyo lumalawak ang definisyon ng terorista at terorismo sa ating batas. Pero sir, ngayong na-designate nga si Congressman Teves as terrorist, anong implication sa kanya? Hindi lang siya. They identified a Yung kapatid niya. TTG. I don't even know if... Di ba usually may nagkiklaim kami Ito yung ng bomba grupo. nito? Parang baka kasi kahit sila hindi nila alam na may TTG. So parang kinirate lang ng dobe? Hindi ko alam. Baka it might be existing without a name. I don't know. TTG. But hindi naman pinaliwanag kasi sa press con. Is that actually an existing name or they just called it as such? Kaya sabi mo kung may card sila. Kasi parang media lang naman ang nag-brand dun eh. Parang yung Spice Boys namin nun, media lang naman ang nag-ano. Hindi naman galing Meron sa grupo talaga? yun Hindi ang sinasabi ko, yung Martillo Gang, yung Spice Boys, ang nagpangalan na lang naman yung tao. Pero yung Martillo Gang ba, may card ba silang sinasabi? Ako si Chis Escudero, miyembro ko ng Martillo Gang. Siya O sino tinawag na lang sila ng media ng Martillo Gang? Saan secretary? Si DOJ secretary? Yes, but what I'm saying is So, there meron really talaga. such a group or was it merely named as such? Sinaglang yung grupo. Pero Di ba yung Martillo Gang? Ba't ba Martillo? Kasi ginagamit Martillo eh. Pero yung ba talaga yung pangalan ng grupo nila? Yung Atiban Gang, yung ba talaga yung pangalan ng grupo nila? May card ba? O miyembro ako ng Atiban na? Hindi naman, di ba? Meaning, yun lang yung modus nila. Kaya yun yung tinawag sa kanila. So ito, ganun din ba? Is there such a group named as such? Or was it merely called or labeled as such to identify the group? Pero sir, No, I don't... Wala namang legal implication. But mas maganda nga yun kasi kung walang formal na grupo naman talaga at kinikilala nila yun, then mere membership cannot be used to file a case against anyone. There must be, yun ang concern ko, there must be overt acts associated with a supposed member of that group before he can be charged and or arrested. Mere membership, especially of a group that was merely labeled as such, cannot be used as a basis to file a case against them, much less put them in prison. Lalong hindi. You have to be strict. You have to be strict about it. The provisions of the revised penal code on principal, accessory, and accomplice applies only to the crimes listed in the revised penal code. The anti-terror law is a special law. So you must have a direct participation in it. pero sir, the mere fact na na-designate nga sila as terrorist, ano na magiging sitwasyon ngayon ni Congressman Teves et al.? Well, it's up for Congress to evaluate and act on it. I'll give you an example. He was suspended. I think the suspension already finished. Di ba? Tapos na. So, it would be interesting to look at the interplay between the House of Representatives, Congress, and the executive branch, namely the ATC. Kung pinangalanan nila ang isang mambabatas na terorista, ano ngayon ang gagawin ng Kongreso? Dun sa miyembro nilang yon. Sang-ayon ba sila? Automatic ba tatanggapin at lulutukin nila? Gagawa ba sila ng sariling procedure para alamin kung totoo ba yun o hindi? Action ba nila agad dahil may ayon sa executive, ayon sa ATC, may teroristang miyembro ng Kongreso? Hindi para sa akin na sabihin ko na dapat gawin nila because of inter-chamber courtesy.
But it would be interesting to look at the interplay between the two in the next coming days after this declaration. Pero hindi ba yun, sir, automatic na pag-expel as member? Walang batas na ganun. Membership in the House, suspension or expulsion of any member is within the sole discretion of Congress of the House because of their rulemaking power insofar as disciplining their members are concerned. It could be, but again, magandang panoorin yung interplay because ano ba ang basis ng ATC sa pagdeklara? Tatanggapin ba ng Kongreso yon ng gano'n na lamang o manghihingi din ng sariling ebidensya ang Kongreso kung anong nasa likod ng deklarasyon yon? Pero sir, hindi kaya Yung deklarasyon lang ba sapat na para tanggalin o expel dahil na-label na? Again, it would be, for a student of law, it would be interesting. And government and politics, it would be interesting to watch how this will play out. So do you think ang intention dyan ng DOJ kaya pinadeclare siya as terrorist, malimit yung kanyang movement para mag-surface na si Congressman Teves? Definitely. But again, I will ask the ATC during the budget deliberations because hindi yata tama na gamitin yung anti-terror law bilang isang strategiya na mapalabas lamang ang isang hindi pa akusado. Wala pang charge. So that means we're trifling with a label terrorist. I would prefer na talagang may basis sila na ideklara siya, hindi yung strategiya lamang para magipit, maipit at mapuwersa siyang lumabas at umuwi. Di ba? Okay. Mav, For the 2024 budget po, mayroong 9.2 billion na confidential intelligence funds against the main amount, survey updated. Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe